First toy ka. First toy Carne Baby. Regalo no kayang lolo. Ayun. Kulay pink ba? Red. Okay. Laki pala eh. Uy, pan mo ka. Tara dito na ikaw. Laki nga. Bali, si Susi po siya. Si Susi, ayun. Tapos, pwede ba pala dito sa likod, ano? Po siya. Diyan. Compartment po siya. Pwede pong maglagay ng tricar. Ganda. Gamit ng bata. Tapos yung side mirror niya, pwede nagagalaw din. Automatic. Paano yung charging niyan? Bali, papaliwanag po. Sige, paliwanag mo para mapakawa namin. Bali, sir, kapag manual naman po siya, Ayun ang may dadaan. yung kulay green po dito. Kapag Yung- manual po, yung kulay green po dito. Manual. Opo. Pipindutin Ibig sabihin yung... po, pa-forward po siya, tapos tatapakan po. Pag, hindi, yan, yung green. Yung red, ano yung red? Bali, yung red po, sir, swing mode po. Ha? Swing mode po, ganyan. Parang yung naglalaro sa kwan siya. Pero pag naka-swing mode, sir, hindi siya Lalakad, ayun. Tapos meron din po siya. Yung, papatayin na lang yung kan, yung sounds, vlog ko Bali, eh. hindi nyo control dun sa steering wheel. Bali, hindi nyo po siya mapapa-under, sir, pag Pagka? naka-parking po. Pindutin nyo po ulit dito. Pipindutin mo na yan. So, dapat nakapindot to Apo. para lumakad. Bali, ito, sir, yung speed po niya, level po ng speed. Speed. Apo. Ito, Bali, ito. Apo, may... Ito pag nagmula. Apo. Level 1 yun, level 2. Subukan mo nga. Atras. Yun. Tapos, yun yung kanya, yun yung speed niya. Paano ibababa mo? Ito rin po. Yan. Apo, kahit alin po dito. Bali, hindi nyo po siya mapapa. Ito, pag di mo pinindot yan. Apo, parking po, may nakalagay naman po Sige. letter. Ayun. Ilan yung oras ng pagcha-charge? Saan yung charger niya? Lagi po yung pag-charge po niya ma'am, unang beses po na charge po na 10 hours. Parang sa cellphone po, So, yung charging. Pwedeng ilobat mo na o... Pag lalabat niyo po muna kasi meron na po siyang charge. Yung built-in battery na po kasi siya. Hindi masisira yung battery niyan. Apo. Ngayon po, pag nalabat po, yung unang beses po natin i-charge 10 po, 10 hours. Pero yung mga susunod naman po ma'am, pwede na pong 5 hours. Gano'n katagal na gano'n. Bali, yung usage time po ng ganyang toy car, mga nasa 1 oras po upon full charge. 1 hour continuous using. Apo, continuous using. Pero kung papatay-patay naman po yung kotse, 1 to 2 hours. Depende din po kasi sa paggamit na